Isang maaliwalas at magandang Thursday morning, Pilipinas, June 17, 2021. At sa lahat ng mga taga-subaybay natin all around the world, sa ngalan ni Nino Bonito Padilla, pansamantalang humahalili ang inyong lingkod, Emilio Ramon E.R. Ejercito. Samahan ninyo akong pagsaluhan ang isang agahang siksik sa impormasyong balitaan at malamang talakayan dito lamang sa Brakefast with Bonito Padilla. Bago natin pag-usapan ang mga malalaking isyu ng lipunan, alamin muna natin ang mga pinakabago at maiinit na balita sa loob at labas ng bansang Pilipinas. Sa ulo ng mga balita, pagtakbong vice-presidente ni Congressman Romualdez, suportado ni Pangulong Duterte. Face shield, pwede nang hindi isuot sa mga pampublikong lugar, ayon kay DOH Yusek Vega. Kotse, nabunggo ng owner-type jeep, idinaan sa maayos na usapan. Sa detalye ng mga balita, Representative Congressman Martin Romualdez may suportang binasbas mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte hinggil sa darating na eleksyon at kampanya 2022. Ano ito? At bakit todo ang suportang ibinibigay ni Pangulong Mayor Digong sa kongresista? Alamin natin ang detalye sa report ni Victor de Guzman. Victor? Ipinangako ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na susuportahan nito si House Majority Leader Martin Romualdez sakaling tumakbo ito sa pagka-vice-presidente sa darating na eleksyon. Ayon sa Pangulo, noong panahong nagkakaroon ng hindi pagkakunawaan sa mababang kapulungan sa Kongreso, kaugnay sa kung sino na dapat ang umupo bilang susunod House Speaker, sinabihan niya si Representative Romualdez na umatras na sa usaping ito. Noong panahon na niyang iyon, ipinangako ng Pangulo ang suporta sa kongresista sakaling tumakbo ito bilang Vice President. Ayon kay Pangulong Duterte, kikilalanin niya ang kanyang binitawang salita. Kaya ang deal ko sa kanya ganito, huwag ka na lang maghabol dyan. The next election, which is just around the corner, if you run for Vice President, I will support you. And I will hold on that commitment. Bagamat magandang ideya niya ang pagtakbo bilang Vice President, lalo't mayroon pa siyang mga laban na nais ipagpatuloy tulad ng kampanya sa iligal na droga, krimen at korupsyon, maging ang mga infrastructure project. Sa oras na tumakbo si Romualdez bilang Vice President sa 2022, huwag na niya siyang asahang tumakbo pa. Gayunpaman, nilinaw naman ng Pangulo na sakaling hindi tatakbo ang kongresista, posibleng hindi pa rin tatakbo ang Pangulo. Pag tumakbo si Romualdez, wala ako. Pag hindi tumakbo si Romualdez, wala rin ako siguro. Matatanda ang pinalulutang ng mga taga-suporta ng Pangulo na tumakbo sa pagka-vice-presidente matapos ang termino, ngunit kinukontra ito ni Duterte dahil anya magre-retiro na siya. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Victor de Guzman. This is Brakefast. Nagsumite ang DepEd o Department of Education kay Pangulong Mayor Rodrigo Roa Duterte para aprubahan ang pagbabalik eskwela sa taong ito, 2021. Dagdag ng DepEd, ang totoo'y 3 pa ang pinisenta nilang schedule na pagpipilian para dito. Ano-ano ang mga ito? Alamin natin sa report ni Vien Dacles. Vien? Target ng Department of Education o DepEd na simulan ang pagbabalik klase para sa taong 2021-2022 sa unang bahagi ng Agosto o Setyembre. Ayon kay Department of Education Secretary Leonor Briones, 3 petsa ang kanilang iprinisinta kay Pangulong Rodrigo Duterte para maaprubahan. Una, ang class opening sa Agosto na siyang nakasaad sa batas. Ikalawa, unang linggo ng Setyembre at pangatlo ay ikalawang linggo nito. Tutol dito ang Alliance of Concerned Teachers o ACT dahil anila hindi dapat mas maaga sa Setyembre 13 ang balik eskwela para mabigyan ng mas mahabang pahinga ang mga estudyante at guro sa pag-aaral. Dagdag pa ng grupo na ang mga guro ay walang natatanggap na pahinga dahil sa sunod-sunod na pagtuturo nito sa loob ng 13 buwan.
Matatanda ang una ng ipinanukala ng DepEd na magbukas ang klase sa Agosto 23, ngunit umani ito ng pagtutol sa hani ng mga guro at mga estudyante. Nilinaw naman ng DepEd na ang Pangulo pa rin ang may pinal na desisyon hinggil dito. Ang school year 2020-2021 ay nakatakdang magtapos sa Hulyo 10. Samantala, sinabi ni Briones na unanimous si Pangulong Duterte at ang kanyang mga gabinete na payagan ng panukalang face-to-face classes ng DepEd sa ilang piling paaralan. Bagamat binawi ito nang mapaulat ang bagong coronavirus variant sa United Kingdom. Naging sanhi rin aniya ng concern sa pagbubukas ng klase ang isa pang variant ng COVID-19 sa India. Tiniyak naman ni Briones na kung talagang mahirap kontrolin ang mga naturang variant ng COVID-19 ay hindi pa rin sila magpe-face-to-face classes sa susunod na pasukan at sa halip ay gagamit na lamang ng teknolohiya upang maipagpatuloy ang pag-aaral ng mga bata sa gitna ng pandemya ng COVID-19. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Vien Daclas, this is Brakefast. Samantala, inanunsyo ng National Capital Region Police Office o NCRPO ang mga nalagdag na lugar at barangay sa Metro Manila na wala ng kaso na may kinalaman sa droga. Kung saang lugar, alamin natin yan sa balita ni Vien Daclas. Vien? Inihayag ng National Capital Region Police Office or NCRPO na umabot na sa kabuuang 675 na barangay sa Metro Manila ang idineklarang drug-free, kabilang ang bagong 19 na mga barangay na nadagdag. Ayon kay NCRPO Director Major General Vicente Danao, sa 19 na barangay na nabanggit ay kabilang dito ang mga lugar ng Malabon, Pasay, Parañaque at Maynila sa ginanap na Regional Oversight Committee on Barangay Drug Cleaning na pinangunahan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ang mga ito ay ang Barangay 346, 616, 482, 510, 518, 190, 191, 187, 208, 301 at 305 sa Maynila. Barangay Hulog Duhat sa Malabon, Barangay La Huerta sa Parañaque City, Barangay 115, 68, 67, 83 at 141 sa Pasay City. Pinapurihan naman ni Major General Danao ang lahat ng kanyang mga tauhan sa mahigpit na pagpapatupad ng anti-illegal drug campaign and operation sa kani-kanilang mga nasasakupan. Nagpasalamat din si Danao sa walang sawang pagsuporta ng lokal na pamahalaan, PDEA at iba pang unit at ahensya ng pamahalaan sa mahigpit na pagkampanya laban sa iligal na droga. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Vien Daclas, this is Brakefast. Sawa ka na ba sa pagsusuot ng face shield? Pwes, magtiis-tiis pa dahil kung ang ahensya ng DOH ang tatanungin, hindi pa dapat tanggalin ang requirement na mandatory face shield. Kung bakit? Alamin natin sa report ni Casey Derilo. Casey? Isang mataas na opisyal ng Department of Health ang nagsabi na pwede nang hindi magsuot ng face shield kahit nasa labas. Ito ang naging pahayag sa isang conference ni Chief Mensor Health Ani ni Vega. Maaring di magsuot ng face shield kung outdoor activity ang gagawin. Pero kapag indoor naman, ay dapat pa rin magsuot nito. Ang mga face shields na kakailangan naman talaga yan pag nasa indoor ka, pag nasa mall ka, or pag may interaction ka na face-to-face inside. Pero pag nasa outside naman kasi, alam naman natin ang risk of transmission is very low. At lalo-lalo na pag naglalakad ka lang sa kalye o kaya nagtatrabaho ka kasi mag-a-affect yung moist nito. So pwede nyo tanggalin yan. Pero pag pumasok kayo sa mga indoors, kailangan may face shields kasi
ito yung added protection na hindi kayo makatransmit o mahawaan kayo. Mabilis naman nilinaw ni Yusek Vega ang naging pahayag nito at sinabing hindi ito general policy ng gobyerno. Paglilinaw naman ni Yusek Rosario Berhere, pinapayagan ng mga LGU na magpatupad ng mas mahigpit na panuntunan sa mga nasasakupan. Hindi pa rin panahon para ihinto ang face shield dahil patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ilang probinsya. Matatandaan na ginisa sa Senado ni na Senate President Tito Soto III at Senator Nancy Binay si Health Secretary Francisco Duque III hinggil sa pagsusuot ng face shield. Ayon kay Duque, na kailangan pa rin ng face shield bilang dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Kaakibat ang paggamit din ng face mask at pagsasagawa ng social distancing. Nilinaw ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi pa binabago ng IATF o Interagency Task Force ang mandatory na pagsusuot ng face mask at face shield sa loob at labas ng bahay. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Casey Drillo, this is Brakefast. This is Brakefast. Para naman sa trending na balita, isang kotse at owner-type jeep ang aksidenteng nagkabanggaan sa isang parking lot. Kung anong aral ang mapupulot sa kwentong ito, alamin natin yan sa trending report ni Victor de Guzman. Victor? Eksena sa BPI Karitan kahapon ng umaga. Banggaan sa pagitan ng isang owner-type jeep at isang sedan. Salaysay na may-ari ng kotse sa kanyang post sa Facebook na kinilalang si Francis Anthony Semana. Pumarada ang may-ari ng owner jeep sa likod ng kanyang sasakyan para mag-withdraw. Pero ang owner jeep unti-unting umatras at nabunggo sa kanyang sasakyan. Dahil dito sinundan siya ni Francis sa ATM, isang matandang lalaki na bitbit pa umano ang kanyang winidraw na pera. Pagkatanong niya kung wala bang handbrake ang kanyang owner-type jeep, napansin niya ang biglang pagkanerbiyos ng motorista at agad itong humingi ng pasensya dahil hindi niya raw alam. Dito na nagdesisyon si Francis na pagbigyan si Manong sabay hagod sa kanyang likod. Punto ni Francis, parehas naman silang ligtas, maliit lang ang tama sa kanyang sasakyan at mas malaki pa ang gastos kapag na-high blood si Manong. Sa kanyang post, binanggit niya na ang maliliit na bagay ay idaan na lang sa magandang usapan at wag nang idaan pa sa init ng ulo. Umani kaagad ng 7,800 reactions, mahigit 500 comments at 1,000 shares ang post na ito ni Francis sa Facebook. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Victor de Guzman. This is Brakefast. Ituloy-tuloy po natin ang balitaan mamaya sa ating pagbabalik. Dito lamang sa Brakefast with Bonito Padilla. Nagbabalik ang Brakefast with Bonito at dakuhan na natin ang iba pang mga balita ngayong umaga. Para sa mga mahilig mamasyal dyan, ngayong unti-unti na nagluluwag ang mga travel restriction sa ilang lugar sa bansang Pilipinas. Marami ang na-excite na gumala ulit at gawin ang kanilang travel list. Kabilang na dyan ang lungsod ng Baguio o kilala bilang Summer Capital of the Philippines at City of Pines. Kung ano-ano ang mga lugar na hindi mo dapat palagpasin sa Baguio City, alamin natin yan sa report ni Casey Derilo. Casey? Kasabay ng pagluwag ng travel restrictions sa ilang lugar sa bansa, dumaan man ang summer at dry season, ay hindi mawawala sa bucket list ng mga Pinoy ang pumunta ng Baguio City o kilala bilang the City of Pines. Ito ay isang lungsod sa Hilagang Luzon na bahagi ng lalawigan ng Benguet. Kabilang sa mga tourist attraction na hindi dapat palagpasin sa summer capital ng bansa ay ang La Trinidad Strawberry Farm. Maliban sa sariwang hangin, ay napakagandang mamili dito dahil sa murang halaga ng mga gulay. Siyempre, panalo din ang pagbili ng strawberry o di kaya strawberry picking kung saan ikaw mismong mangunguha ng sariwang prutas na direktang nakatanim. May karampatang bayad nga lang pero sulit, lalo na sa mga first time lang nabibisita sa lungsod. Kung ang trip nyo naman ay mas maraming outdoor activities gaya ng pamamangka, sakay ng naglalakihang swan boats o biking sa parke, nariyan ang Burnham Park
na kilalang pasyalan ng buong pamilya sa Baguio City. Pwede rin maglatag ng tela sa damuhan habang dinadama ang malamig na klima o simoy ng hangin lalo na sa umaga. Mahigpit naman ay pinagbabawal ang pagkakalat at paninigarilyo dito sa tinatawag na Mother of All Parks o Burnham Park sa Baguio City. Magandang lugar din ang Baguio sa mga mahihilig sa art at naghahanap ng inspirasyon para sa sariling masterpiece. Nariyan ang Bencab Museum na matatagpuan sa Benguet at ang entrance fee ay nasa 150 pesos lamang. Siyempre, hindi rin mawawala ang Mines View Park na maaaring matanaw ang Benguet's Gold and Copper Mine at ang mga nakapalibot na kabundukan. Dumako naman tayo sa mga naghahanap ng makukulay na mga templo, kaakit-akit na pagodas at landscape ng hardin. Nariyan ang Chinese Temple o Bell Church sa Baguio City na matatagpuan sa ibaba ng La Trinidad, Benguet. May aklat umano dito na magagamit para sa mga nais malaman ng kasaysayan at kultura ng China. Para makumpleto ang travel list, huwag kalimutan dumaan sa puso ng Baguio City na matatagpuan ang Baguio Catholic Cathedral na dinarayo rin ng mga turista. Ang simbahan ay nagsilbi umano bilang sentro ng paglikas noong panahon ng pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas. Talaga nga naman na ang Baguio City ay hindi lang simpleng pasyalan para maranasan ang malamig na klima, kundi mayaman din sa kasaysayan at kultura. Para sa karagdagang detalye, bisitahin ang Facebook page ng Public Information Office, City of Baguio, o di kaya naman, bago pumunta sa lungsod, ay magpa-schedule muna ng pagbisita online sa bisita.baguio.gov.ph para sa visitor information at travel assistant. Sama-sama nating ibangon ang turismo at sundin ang health protocols para sa isang masayang pamamasyal. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Casey Trillo, this is Brakefast. Samantala, balita naman mula sa karatig bansa, 2 pasaway na pasahero sa bansang Portugal ang pinaalis sa eroplano dahil sa hindi pagsunod nito sa health protocol. Alamin natin sa Global Update ni Patricia Mercado. Patricia? Pinababa ng eroplano ang isang pasaway na pasaherong di sumunod sa health protocol sa Portugal. Pinaalalahanan ng isang cabin crew ang pasaway na pasahero na magsuot ng face mask pero hindi ito sumunod. At bigla na lang nagalit at siniguan pa ang staff ng eroplano. Ayon sa kapwa pasahero, sa 3 oras na flight nila, halos sigaw-sigawan niya ang staff ng nasabing airlines at hindi rin nakaligtas sa galit ng pasaway na pasahero ang cabin crew na may dala ng food trolley kung saan pasigaw din niyang tinanggihan ng inalok na inumin sa kaniya. Agad namang na-report sa mga pulis ang nasabing insidente. Kung kaya't sa paglapag ng eroplano, agad siyang pinuntahan ng mga pulis at pinababa na ito sa eroplano. Umani ng mga negatibong komento mula sa mga kapwa pasahero ang pangyayari. Samantala sa ibang balita, hinayaan na lang na nasusunog ang isang chemical plant sa Illinois. Kuha sa aerial shot ang laki ng sunog sa isang planta ng chemical. Ito ay ang The Chem Tool Lubricant Production Plant. Nirespondihan naman kaagad ng mga otoridad ang lugar pero limitado lang ang paggamit nila ng tubig sa pag-apula nito. Ang nasabing planta ay puno ng iba't ibang klase ng chemical tulad ng lead, nitrogen at iba pang chemical na pang-anti-freeze. Kung kaya't limitado lang ang pagbuga ng tubig dito dahil posible raw umanong humalo ang mga chemical na ito sa Rock River. At ito ang maging dahilan ng tinatawag nilang environmental nightmare. Agad namang pinalikas sa mga residente na nasa 1-mile radius mula sa nasabing planta. Maswerte naman na walang nai-report na sugatan liban sa isang bombero na nagtamo lang ng minor injury. Patuloy ang paalala ng mga otoridad lalo na ang mga nasa 3-mile radius na magsuot ng face mask at huwag mamulot ng mga falling debris mula sa sunog. Sa ngayon, hindi pa rin alam ang pinagmulan ng sunog at posibleng umabot pa ito ng higit sa 2 araw. Sinigurado naman ni John Kim,
Director of Illinois Environmental Protection Agency ang displacement ng mga pamilya, empleyado at kalusugan matapos ito. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move. Patricia Mercado, this is Brakefast. Para naman sa balitang pampalakasan, panalo ang Gilas Pilipinas sa dikitang laban kontra South Korea sa ginanap na FIBA Asia Cup Qualifiers. Kung paano nasungkit ng Gilas ang tagumpay, sinong player ang nagpanalo? Alamin natin sa Sports Centrum Update ni Carl Valencia. Carl? Comeback is real. Ito ang masasabi sa ginawang game-winning come-from-behind victory ni SJ Belangel at ng Gilas Basketball matapos talunin ang South Korea para sa opening ng FIBA Asia Cup Qualifiers sa Clark, Pampanga. Unang nagpakitang Gilas ang future star na si Kai Soto at nag-ambag ng 11 points, 7 rebounds. Sinundan ni Dwight Ramos na may 16 points at 5 rebounds habang si Kwame ay may 12 points at 6 rebounds. Buong game lamang ang South Korea at natambakan pa nito ang Gilas ng 17. Unti-unting natapyasan ang kalamangan ng South Korea dahil sa mga end-one plays ni Kwame, crucial basket ni Carl Tamayo at mabilis na atake ni Belangel. Ang dating import ng Magnolia na si Ricardo Ratliff ay gumawa sa kabilang koponan ng double-double na may 24 points at 15 rebounds. Ang nagpanalo sa laro ang malamilagrong 3-point buzzer beater ni SJ Belangel. Iniligtas ni Belangel ang Gilas para manalo sa South Korea sa score na 81-78. Susunod na makakalaban ng Gilas ang koponan ng Indonesia. Samantala, sa ibang balita naman, binuhat ng mala-historic performance ni Kevin Durant ang kanyang team na Brooklyn Nets para manalo kontra Milwaukee Bucks sa Game 5 ng Eastern Conference Semifinals. Ang superstar forward ng Nets ay gumawa ng triple-double na may 49 points, 17 rebounds at 10 assists, unang player na gumawa ng nasabing stat sheet sa NBA playoffs. Sumuporta naman ang kanyang mga frontcourt teammates na si Jeff Green at pumuntos ng 27 points habang si Blake Griffin ay nag-ambag ng 17 points. Binandera naman ni Giannis ang Milwaukee sa kanyang 34 points at 12 rebounds, kasunod ang 25 points ni Chris Middleton. Panalo ang Brooklyn kontra Milwaukee sa score na 114-108, lamang sa series ang Nets sa 3-2. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Carl Valencia. Yes sir, this is Brakefast. Para naman sa ating balitang showbiz, isang celebrity ang nagsalita na tungkol sa pambubuli umano sa kanya ng kanyang mga co-host sa isang programa. Sino ang nasabing celebrity at sino-sino rin ang mga sangkot dito? Alamin natin ang detalye mula sa Biz Bites report ni Maine Barreto. Maine! Napagtulungan at binuli umano si KitKat ng kanyang mga co-hosts na sila Anjo Iliana at Jano Gibbs. Nagkasama ang tatlo sa isang noontime show na Happy Time sa Net25. Sa chika ni KitKat, madalas siyang mabuli ng dalawang magkasangga sa kanilang set. Dagdag pa niya, humingi pa noon ng pasensya si Anjo Iliana sa pambubuli nito sa host actress. Subalit, hindi na daw niya kaya pang makasama ulit si Jano Gibbs dahil nagkaroon na siya ng takot sa kanya tuwing magkikita sila. Lumala daw ang post-traumatic stress disorder ni KitKat dahil sa nangyaring sigalot sa kanila ni Jano at kinailangan pang mag-therapy para makamove on sa nangyari. Para sa TV ko to, your daily source of news on the move, Maine Barreto, this is Brakefast. At yan muna ang mga maiinit na balita ngayong umaga. Sa ating pagbabalik, makakasama na natin si Sheila Edubas at makakapanayam niya si Meralco Media Relations Officer Marco Manalac para talakayin ang ilang mga usapin sa kuryente.
at kung paano makakatipid sa pagkasumo nito. Diyan lamang po kayo, magbabalik pa ang Brakefast with Bonito. Welcome back, and nandito pa rin tayo ngayon sa Brakefast with Bonito. Minus po muna tayo kay Juninho Padilla. Ako po muna inyong makakasama ulit, Sheila Edubas. At syempre may makakapanayan po tayo ngayong umaga mula sa Meralco, ang Media Relations Officer ng Meralco na si Sir Marco Manalac. Magandang araw po. Good morning po, magandang umaga sa inyo, and of course sa lahat ng mga listeners and viewers nyo. Maraming salamat for inviting me today para magbigay ng updates tungkol sa pagsettle ng power bills ninyo and even some explanations behind yung power rates, power bills po. Yes sir, you look so young ha. How young are you po? The key word there po is looks. 32 na po ako. So, okay. Akala ko kasi medyo nasa ano pa lang kayo, parang fresh grad ang datingan eh. Sa confidence lang yan, ma'am, actually. Yes po. Sir, kumusta naman po tayo? How are we adjusting? Lalo na ngayong pandemya po. Dito sa Meralco, paano po nag-a-adjust tayo dyan? Yeah, actually, right now, first and foremost po, yung commitment talaga ng Meralco is really to be very considerate and compassionate during this GCQ. Like you said, ma'am, actually ongoing pa yung pandemya. So, kahit na, for example, nag-resume na po yung issuance ng mga disconnection notices, Meralco still makes it a point 24/7 to assist po yung customer sa lahat ng mga concerns niya. Dahil medyo mahirap talaga yung situation ngayon dahil sa pandemya, and heightened pa rin yung mga restrictions ng GCQ, Meralco promises to be very, very considerate during this time. Siguro po, like you mentioned po earlier, ang request lang namin sa Meralco is really for those customers na may mga concerns and currently nag-experience ng challenges with regards to settling their bills. The best option really is for them to reach out to Meralco so we can find a more convenient or lighter payment scheme. For example, yung pag-installment. Sir, kunwari katulad nito, yung mga nade-delay ng bayad, ganyan, yung disconnection natin, kunwari hindi sila nakabayad within the month, yung kung saan yung period nila to pay, will they receive right away the disconnection notice? And after receiving the disconnection notice, did we make a remedy na medyo pahabain pa bago totally i-cut na yung line nila? Tama man. Actually, sakto yung sinabi nyo. For those customers na may concerns with regards to yung disconnection notices, again, all they have to do is feel free to reach out to us through our social media accounts, tulad ng Facebook, Twitter, pati rin sa Meralco Hotline 16211. And from there, we can assist po ma'am yung customer on how best to settle their bills and ano yung most convenient na payment plan na pwedeng gawin. Our business centers are also actually open. They remain open to really welcome and assist po lahat ng mga customers na may concerns. And again, ma'am, we just want to stress, Meralco will remain very, very considerate during this period. And it will really be a case-to-case basis sa pag-handle ng mga customer concerns, to answer your question. Again, very, medyo hand-holding na to. When you approach us with your concern po, with regards to your bill or your payment, very specific po yung handling. We will assign personnel to assist yung customer on a one-on-one basis. Again, we will be very compassionate. But again, our request siguro po is really sa mga customers na may mga concerns, please do contact us or reach out to us para ma-assist kayo agad. Very active naman ang ating assistance dyan. Meron ba tayong mga 24 hours desk, mga ganyan, yung sumasagot ng ating mga phone sa online, ganyan. Meron naman po tayong mga nakaupo na 24 hours dyan para sagutin yung mga concerns ng ating mga clients. Tama po ma'am. Actually, 24/7 yung customer assistance team namin. We have call center personnel handling all the calls. Not only calls po, but even messages sa Facebook, Twitter, and even on Meralco online, even on our Meralco email. So again po, we are working around the clock to address lahat ng mga customer concerns that are really communicated to us through all channels, whether it be our hotline 16211 or through calls, messages sa social media. And again po, even if it's not related po sa billing, for example, it's related to the Meralco facility or may mga concerns kayo outside the realm of payment or billing, we have networks and crews working 24/7 around the clock
7 days a week just to ensure na continuous yung power supply nyo. So again po, yung tagline ng Meralco right now is really #keep your lights on. So yun talaga yung commitment in every way possible, whether it's about your bills, your payments, or even the service that we provide you with regards to our poles, yung wires, and yung distribution services. Our commitment is really, as much as possible, we want to keep your lights on, especially during this pandemic po. Oh, sir, sabi nabanggit mo kanina yung iba't ibang service ng Meralco na 24/7 din, ano? May I ask, kunwari may mga nasirang meters, yung reading, I don't know what you call it, pero yung ginagamit nyo to read the electricity rates, yan, kuwari nasira yan, sino po ba dapat ang nag-shoulder niyan? Kuwari, we call for an assistance and then they come to us and they fix the meter. Who should shoulder po ba yung pag-fix netong Meralco? Definitely, ma'am. Kung may concerns kayo regarding your meter, tama po, it's actually called the meter that records po yung consumption ng bahay. And we have meter readers who also monthly, they do their rounds to check yung meter readings, and that's also used in order to compute po kung ano yung bill nyo for that month. So they can also assess po kung functional or working po yung meter. But just in case, there are a few cases that, for example, na may damage po yung meter. For example, minsan may mga accidents, especially when it involves cars. Sometimes a car will bump into a meter, electric meter, and may damage yun. Meralco will definitely take care of replacing yung meter na yun. And rest assured po, that will be top priority. As long as you inform us right away po, we can send our crews and our networks team to assess. First step is really to assess po yung site, to visit the site, to check po yung status ng meter, and from there po we can determine if we can replace it as soon as possible po. And how about ito namang mga refund? Kasi before nagka-issue na yung iba na may mga overpayment, yung iba may mga naka-overbills, I think, and then they paid dun talaga sa bill na nakasulat, and then later on they found out na hindi pala dapat ganun kalaki. Are we giving refunds? Actually, ma'am, right now, back to business as usual. In terms of what you were mentioning, yung medyo naging point of confusion was last year when we had to stop meter reading due to the strict health and safety protocols. But right now po, fully applied na lahat ng mga adjustments to our customers' bills, whether or not they applied for the refund or got it through cash in terms of visiting the business center. Regardless po, our system was already able to reflect po whatever adjustments or refund in their next bill. So at this point, as we speak right now, fully po reflected and applied lahat ng mga refunds coming from last year po when the pandemic hit and medyo nag-peak yung crisis, the global crisis of the COVID-19, and our operations were challenged, especially in the energy sector. But again, rest assured po, na-apply and na-reflect na po lahat ng mga adjustments and refunds po moving forward. And again, 24/7 ngayon, yung operations sa Meralco, even in terms of meter reading, there are no more barriers. Right now, we are conducting all our operations and meter reading activities as if business as usual po. Though we're still adhering po to the strict physical and safety protocols. Okay. Sir Marco, matanong ko na rin, na-notice kasi natin since nabanggit natin yung last year, and every year, I think, one of the things that our clients, yung mga nanonotice nila, is tumataas talaga yung price ng, or yung reading ng electricity when it comes to summer season. Should we expect that every year na pagdating ng ganon is, kasi the thing is, I think, most of them say na, halos pareho naman yung usage nila ng mga gadgets, electricities, and kailangan ng electricity, but yet pagdating ng mga summer season talagang noticeable yung pagtaas ng electricity rates. Is that normal, and should we expect na laging magkakaganon pagka tag-init na? Okay, so actually may mga technologies tulad ng inverter technology, which means that mas efficient yung mga appliances like your aircon or your refrigerator. But as a general rule, the longer you use an appliance, the more it will consume. That's why Meralco reiterates yung call for energy efficiency. As historically, yung summer season may bring an increase in residential electricity consumption by 10% to 40%. Versus yung average consumption during the cooler months of January and February. As temperature increases, appliances that have compressors like air conditioners or refrigerators will have to work harder. So kahit same lang po yung duration ng paggamit, for example, when you use your aircons or refrigerators, dahil sa pag-spike ng temperature, not only will your consumption increase, but those appliances will also have to work harder. For example, yung electric fans are also used longer than usual and often at high setting to beat the summer heat. Kaya kami sa Meralco, we really say
this summer and the summer of next year moving forward, you really have the power as the consumer. Meralco encourages its customers to continue practicing energy efficiency initiatives at home to be ready in managing their consumption. And actually, I prepared some simple and basic tips na pwedeng gawin ng mga consumers. If my time, I can give a quick rundown po of basic energy efficiency tips. Tell our viewers para rin may idea sila kung paano mas makakatipid. Pero bago yan, ito yung pinakatanong ko kasi ito yung medyo pinagdedebatihan namin sa bahay. Is it mas matipid kapag aircon yung gagamitin mo or electric fan? Kasi parang kunwari, papatayin mo ng, kunwari like, 8 hours yung aircon and then ano ka na lang sa electric fan, or mas okay kung i-full mo na aircon kung mag-aircon ka? Actually, yung biggest, very good question, ma'am. Actually, very relevant yan to all our household owners, especially yung mga parents. The truth is actually, the heaviest power consumer sa bahay is really the aircon and the refrigerator. So, if you can find the balance between using your aircon and your electric fan, that would be the best solution possible. Again po, it's important to maintain yung mga appliances nyo. For example, yung electric fans, it's very important that you clean the blades para mas efficient yung takbo ng electric fan. And for air conditioners, it's also highly recommended to have it regularly checked and maintained. Again po, like I said earlier, there are technologies like the inverter technology, which means that mas efficient yung aircon mo. But in general, as a general rule, the longer you really use an appliance, especially appliances like refrigerators or air conditioners, the more it will consume. Siguro po, my main tip for the aircon would really be, as much as possible, keep it at a mid-setting, what we call a maybe 25 degrees Celsius setting. I think that can still be relatively comfortable, and that's really the most efficient setting that we can put our aircons on. Gano'ng kahaba? Gano'ng kahabang period? If inverted siya, let's say. Well, yun po actually, depende talaga sa brand, sa version ng technology of inverter. But again po, it really depends sa comfort level nyo, and again po, you can always balance. You can always balance the use of your appliances tulad ng aircon and electric fan. So there's no sweeping rule kasi actually, if you take into consideration, even the sizes of our houses are different. So dapat fit and swak yung aircon size mo for the room that it's in. So again po, walang general or sweeping rule. You really have to siguro po check yung mga specs and yung qualifications ng appliances. You really have to ensure na the inverter aircon that you get, for example, if magle-level up ka in terms of your aircon sa bahay, you have to ensure na swak siya sa size ng room, size ng bahay, and that's when you'll see that efficient talaga yung takbo ng aircon na yun. Kasi so again po, there are many factors in play. Sige po. Kasi may nabasa ko before, parang 12 hours daw dapat yung para daw makatipid. Kasi parang, I'm not sure why it's 12 hours. Yun po, actually, many people recently itong summer followed that advice, and they noticed na nag-spike pa din yung power bills nila. So we'd like to that did not come from Meralco. We'd like to clarify that sort of challenge. It became like an aircon challenge sa mga online and netizens, sa mga online users. Medyo naging meme din. Actually po, on the Meralco end, we want to stress po, as a general rule, the longer you use an appliance, the more it will consume. So regardless po kung inverter yun, fine, mas efficient talaga yung inverter technology, but it will not remove the fact na as if you use it longer po, syempre, dagdag din yun sa consumption, sa pagkonsumo. Pero mas matipid talaga electric fan. Kasi sabi mo kanina, mas mabilis talaga mag-consume ang aircon. So if we ought to use electric fan na lang, mas efficient siya and mas makakatipid. Oh, definitely, ma'am. You nailed it po. Actually, sakto yung sinabi niyo, ma'am. If you really want to improve po and manage your electricity consumption sa bahay, you can choose to use electric fans. But again po, depende din eh. It really depends on the comfort level ng family, ng mga residents sa bahay. But again po, if you really want to use an aircon, what we suggest on the Meralco end is really to set it at a mid-setting. And usually yung mid-setting na yun is a 25 degrees Celsius setting. Okay.
Okay, oh. Ito naman, Sir Marco, medyo ibang topic din to, pero related din naman dito sa paggamit ng electricity. Kasi 'di ba ang Meralco, it's more of the electricity, yun nga po. And now, people are proposing for the renewable energy. So how is Meralco taking this? Do you plan to adjust as well to renewable energy? Very good point, ma'am. You're right to point out that Meralco is a distribution utility, meaning we're at the end po ng supply chain. We're not the ones who generate power. Hindi kami yung power suppliers, power generators, and we're not the transmission grid. We're actually the ones who bring the power to the residents, to the households. Kami yung parang end game ng supply chain. But with regards to power supply, actually, we do fully support po yung renewable energy supply. Actually, recently, the 50 megawatt solar power plant of Power Source First Bulacan Solar Inc., we call it PFBSI, officially started po yung commercial operations and now provides clean and renewable power to the Luzon grid. So, now called Bulacan Sol, this newly completed plant secured a clearance to operate from the Energy Regulatory Commission, or yung tinatawag na ERC, on May 12. Located in San Miguel, Bulacan, this project is really a joint undertaking of MGen Renewable Energy Inc., M-Green, which owns 60% of the project, and Power Source Energy Holdings Corporation with 40%. Ito po yung parang pinaka-recent and latest and most exciting development in terms of renewable energy. M-Green po is the renewable energy unit of Meralco Power Gen Corporation, or MGen, which in turn is the power generation arm of Meralco. So, through Bulacan Sol po, we hope that they play a significant role in One Meralco Group's long-term sustainability agenda. So technically, hindi naman makaapektuhan ng Meralco if ever na magkakaroon ng changes when it comes to, katulad nga niyan, tanggapin na ng ating mga kababayan itong renewable energy, or talagang igamitin na natin itong renewable energy. Walang magiging masyadong effect ito sa Meralco. Okay po, so actually, yes po, kami sa energy sector, we're very committed to really being technology agnostic, meaning that we will find the best energy mix from all possible sources po. So we will fully support po yung renewable energy push, as well as ensuring that we find the right mix and balance in terms of our other power suppliers, for example, those that use yung coal, yung nat gas, and other sources of energy po. Again, yung commitment ng Meralco is really to find the best power sourcing strategy in order to provide reliable power at the lowest possible cost po. But in terms of renewable energy, we very much support po yung push to use alternative sources of power po. Oo, ayan sir, naku, ang dami-dami naming natutunan sa inyo. Pero bago po tayo magtapos, meron po ba kayong mensahe sa mga clients natin, customers dito sa Meralco? Yes po, actually, harking back to yung previous point ko, I just want to stress that we want to promote yung energy efficiency sa lahat ng mga customers ng Meralco. Even though na tapos na yung summer, medyo mainit pa rin actually as this interview is ongoing. Sobrang init, ma'am. So we do continue to encourage energy efficiency and provide customers with tips for the household in order to better manage their electricity consumption. So I can give a few quick tips before our interview ends. These simple everyday activities include cleaning your aircon filters every 2 weeks to ensure optimal performance, setting your aircon's thermostat to 25 degrees Celsius to maximize efficiency, make sure you use the right aircon size for your room, making sure your refrigerator's air vents are not blocked to keep its compressor from working harder, and ito po, very basic but very effective tip is really unplugging appliances when not in use to avoid phantom load, using a power strip to make it easier and more convenient to turn appliances off simultaneously with just one switch. And of course po, yung pinaka-basic na tip is really maximizing natural light during daytime. So if malakas naman yung araw, very bright and sunny po yung area nyo, especially sa bahay, you can feel free to switch off yung mga ilaw nyo, switch off the lights, and maximize po yung natural light. So again, all our tips are found sa Meralco website. You can find it also in our Meralco Facebook page. And again, I guess to end po yung interview, I just want to encourage customers for any concerns whatsoever it may be, whether it be regarding po yung bill ninyo, yung service nyo, yung power situation sa area nyo, or even energy efficiency tips, do feel free to reach out to us po at our hotline 16211 and sa lahat ng mga social media accounts tulad ng Facebook, Twitter, even through our website, Meralco website. Very accessible po. We have personnel working 24/7 around the clock
to really assist po customers, especially during this pandemic na medyo mahirap talaga yung situation. We Yes, commit sir. to keep it on. Meron akong isang tip. Ewan ko kung papasok. Charot. Maligo Go lang po. araw-araw. Diba? Para, Ay. I mean, it will prevent you from, from acquiring COVID-19, and at the same time, it will, help reduce energy because, of course, hindi ka na mag-aircon and mag-electric fan if you take a bath. Very, very good tip, ma'am. Isama niyo Actually, yan. I'll write So, that down. joke lang. Note ko yan sa materials, sa upcoming materials namin. Ayan. Okay, sir. Maraming salamat. Marami kaming natutunan, and syempre, ayan, sana makasama ulit namin kayo sa iba pa naming mga episodes dito sa Brakefast with Bonito. Maraming salamat, ma'am. Thank you so much for having me. Anytime po. Ingat, take care. God bless po. Okay, maraming salamat at nakasama natin sa linya si Sir Marco Manalac, Media Relations Officer ng Meralco. Mamaya sa pagbabalik ng Brakefast, marami pa rin po tayong pag-uusapan. Dyan lamang kayo. Nakasama natin muli Mr. Marco Manalac, Media Relations Officer ng Meralco. Maraming salamat po, sir. At yan ang kabuuan ng isa na namang agahang siksik sa impormasyong balitaan at malamang talakayan. Sa ngalan ni Nino Bonito Padilla at sa mga bumubuo ng Brakefast with Bonito at TV ko to, ako ang inyong lingkod, Emilio Ramon E.R. Ejercito. Hanggang bukas, magsama-sama tayong muli. Magandang umaga, Pilipinas!